이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 17장 1절로 16절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 17, verse 1 to 16. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Magsalita ka kay Aaron at sa kanyang mga anak at sa lahat ng mga anak ni Israel. At sabihin mo sa kanila, ito ang iniutos ng Panginoon. 이스라엘 집의 모든 사람이 소나 어린 양이나 염소를 진영 안에서 잡든지 진영 밖에서 잡든지 At hindi ito dinala sa pintuan ng toldang tipanan upang ihandog bilang alay sa Panginoon sa harapan ng tabernakulo ng Panginoon. Ang dugo ay ipaparatang sa taong iyon. Siya ay nagbubo ng dugo at ang taong iyon ay ititiwalag sa kanyang bayan. 그런즉 이스라엘 자손이 들에서 잡던 그들의 재물을 회막문 여호와께로 끌고 가서 제사장에게 주어 화목제로 여호와께 드려야 할 것이요. Ibibisik ng pari ang dugo sa ibabaw ng dambana ng Panginoon sa pintuan ng toldang tipanan at susunugin ang taba ng babangong samyo sa Panginoon. 그들은 전에 음란하게 섬기던 수염소에게 다시 제사하지 말 것이니라. 이는 그들이 대대로 지킬 영원한 규례니라. Masasabihin mo sa kanila, sino mang tao sa sambahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na naninirahang kasama nila na naghandog ng handog na sinusunog o alay. 회막문으로 가져다가 여호와께 드리지 아니하면 그는 백성 중에서 끊어지리라. Sino mang tao sa sambahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na naninirahang kasama nila na kumain ng anumang dugo ay aking ihaharap ang aking mukha laban sa taong iyon na kumain ng dugo at ititiwalag siya sa kanyang bayan. 육체의 생명은 피에 있음이라. 내가 이 피를 너희에게 주어 제단에 뿌려 너희의 생명을 위하여 속죄하게 하였나니 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Kaya't aking sinabi sa mga anak ni Israel, sino man sa inyo ay huwag kakain ng dugo. Di ang taga-ibang bayan na naninirahang kasama ninyo ay huwag kakain ng dugo. 모든 이스라엘 자손이나 그들 중에 거류하는 거류민이 먹을 만한 짐승이나 새를 사냥하여 잡거든 그것의 피를 흘리고 흙으로 덮을지니라. Sapagat ang buhay ng lahat ng laman ay ang dugo nito. Kaya't sinabi ko sa mga anak ni Israel, huwag kayong kakain ng dugo ng anumang laman, sapagat ang buhay ng buong laman ay ang dugo nito. Sino mang kumain niyon ay ititiwalag. 또 스스로 죽은 것이나 들짐승에게 찢겨 죽은 것을 먹은 모든 자는 본토인이거나 거류민이거나 그의 옷을 빨고 물로 몸을 씻을 것이며 저녁까지 부정하고 그 후에는 정하려니와. Subalit kung hindi niya labhan ang mga iyon, ni paliguan ang kanyang katawan ay tataglayan niya ang kanyang kasalanan. 아멘. Amen. 생명의 근원인 피에 관한 규례라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon pitatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang mga regulasyon patungkol sa dugo na pinagmumula ng buhay. 우리가 지난주에 다뤘던 레위기 16장은 대속제일 규례로 레위기 전체 구조 속에서 가장 중심에 위치하는 장이라고 볼 수 있습니다. Nakita natin pinakasentro sa Levitico dito sa chapter 16, nung nakaraan din ay makikita natin yung patungkol doon sa mga regulasyon sa pagtubos ng kasalanan. 그 대속제일에 이어 오늘 우리에게 주시는 레위기 17장은 속죄의 중심이 되는 피에 관해서 말씀하고 있어요. Dito naman particular sa chapter 17 ay mga mahalagang katuroan tungkol sa kahulugan at ano ba yung tungkulin ng dugo. 특별히 피의 의미와 기능에 관해 중요한 말씀을 주고 계시니까 잘 붙들 수 있게 되길 바랍니다. At nawa ay mainam na mapanghawakan natin ang mga ito. 본문에서는 이제 앞서 계속적으로 언급했던 피에 관한 문제를 집중적으로 다루고 있어요. Dito rin binibigyang tuon yung mga usapin tungkol sa dugo na nagiging problema. 모든 제물에 모든 짐승들의 피를 이제 제단에 뿌렸는데 그 피는 그리스도 예수님의 피를 이제 믿는 믿음의 고백으로 뿌리게 한 것이죠. At sa mga dugo nga ng mga tupa at mga hayop na inihandog, ito ay ginagawa sa pagsampalataya sa dugo ng Panginoon Kristo. 그래서 히브리서 9장 12절에는 염소와 송아지의 피로 하지 아니하고 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라고 말씀하셨어요. Kaya sinasabi sa Hebreo 9:12,
At hindi rin sa pamamagitan ng dugo ng mga kambing, toro, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo, siya'y pumasok na minsan, magpakailanman sa dakong banal, sa gayon tiyak ang walang hanggang katubusan. 그러면 첫 번째로 피에 관한 중심 메시지를 우리가 한번 살펴보십시다. Una, itignan natin ano yung sentrong mensahe patungkol sa dugo. 육체의 생명은 피에 있다고 말씀하셨어요. Sinasabi sa talatang 11 na ang buhay ng laman ay nasa dugo. 하나님께서 피제사를 드리도록 하시면 그리스도의 대속을 믿는 믿음의 고백으로 받으시는 거예요. At bilang pagpapahayag ng pananampalataya, iniutos ng Diyos ang paghandog ng dugo. 왜냐하면 육체의 생명은 피에 있기 때문에 그 피가 그 생명으로 우리 죄를 대속하기 때문입니다. Dahil ang buhay ng isang tao ay nasa dugo, at ang dugo ito yung naghuhugas sa kasalanan sa buhay. 이 구약 때 드렸던 모든 피제사는 그리스도 예수께서 오셔서 흘리실 그 보혈을 상징하고 있어요. Kaya't ang mga dugo na inihandog na ito, ito'y sumisimbolo sa pagtubos sa atin ng dugo ni Kristo. 육체의 생명은 피에 있다는 사실은요, 하나님의 창조의 핵심이며 피의 기능이 바로 생명을 유지하는 기능임을 말씀하십니다. Sinasabi nga ang katotohanan na ang buhay ng katawan ay nasa dugo. Ito'y resulta ng paglikha ng Diyos. At isinasaad din dito yung ginagampanan nitong tungkulin. Ito yung pagpapanatili ng buhay. 하나님이 제물의 피를 제단에 주었다는 말씀은요, 이미 그리스도의 피를 우리 죄를 위하여 이제 이 하늘 성소에 뿌리게 하신 이걸 지금 말씀하시는 거예요. Sinasabi rin dito na ang Diyos mismo sa mga inihandog na sakripisyo ng dugo sa altar, ang Diyos ay nagbigay ng kanyang sariling dugo bilang pantubos sa atin. 속죄 제단을 위해 사용될 피를 하나님이 직접 제단에게 주셨다 이 말입니다. Na doon pumasok siya mismo sa dakong banal at sa altar ay binuhos niya ang kanyang dugo bilang katubusan sa atin. 그리스도 언약을 약속하신 하나님이 육신을 입고 오셔서 당신의 보혈을 제단에 뿌려주신 거예요. At ang Diyos pinangako si Kristo na siyang nagkatawang tao at nagbuhos ng kanyang dugo doon sa altar. 그래서 창세기 3장 15절 그리스도 언약은요, 첫째 하나님께서 동정녀를 통해 성육신하여 오시고 그 그리스도의 피가 믿는 우리의 모든 죄를 대속하신다는 약속이에요. Kaya sa dalawang makikita nating pinakapangako sa tipan ni Kristo sa Genesis 3:15, una, nagkatawang tao siya. At pangalawa, ang dugo ni Kristo, yung siyang tumubos sa lahat ng ating mga kasalanan. 두 번째는 모든 문제 해결하시고 부활하신 그리스도를 나의 구주로 모시고 그리스도의 사람이 되게 하사 하나님의 자녀의 신분과 권세를 주시는 것입니다. At ikalawa, sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo Jesus, tinanggap natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Tayo naging tauhan niya at binigyan tayo ng kapangyarihan at pagkakilanlan bilang mga anak ng Diyos. 이 하나님의 은혜로 우리가 거기까지 하나님의 자녀된 신분 권세를 받았으면 이제는 주 예수 그리스도 안에서 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 오늘의 말씀, 그 말씀 안에 오늘의 기도, 그리고 내게 맡겨주신 오늘의 전도를 섬기며 사는 것이 신앙생활이에요. Kaya bilang mga Kristiyano o nananampalataya, dapat tayong mamuhay sa loob ni Kristo na may paghawak sa today's word, prayer, at evangelism. 여러분, 지금 현재 묶여있는 이런저런 여러 가지 상황, 어려움, 질병, 가난, 여기에요. 쏙지 마세요. Kaya yung mga dumarating na sakit man, kahirapan, o mga kaguluhan, huwag tayo magpadaya. 오직 그리스도 붙들면 다 지나가는 거예요. Kung tayong si Kristo ang pangahawakan natin, lilipas lang ang mga ito. 사문을 붙들고 그리스도와 함께를 누리면 나머지는요, 하나님의 나라가 내 안에 계속 이루어지는 거예요. Hawakan mo si Kristo at enjoy mo yung 3 days, sa gayon darating ang kaharian ng Diyos sa iyo. 그래서 하나님께서는 각 생명체의 피를 생명을 유지하게 하는 기본으로 만드셨다는 사실을 명심하세요. Pakatandaan natin, yung Diyos nilikha niya ang dugo sa bawat nilikha na may buhay bilang pundasyon na magpapanatili ng buhay nito. 창세기 3장 이후에요, 하나님께서는 그 모든 육체의 피 가운데 속죄 제단에 뿌릴
피를 죄 없으신 그리스도의 피로 구분하셨던 거예요. Sa Genesis 3 ay kinilala ng Diyos na ang dugo na iwiwisig doon sa dambana ng pagtubos sa lahat ng kasalanan ay dugo ng mga may buhay. At ito nga ay sumisimbolo sa dugo ni Kristo na walang kasalanan. 소나 양이나 이 염소의 피가 우리 죄를 사할 수가 없어요. Nakita natin na hindi literal sa dugo ng toro, o ng tupa, o ng kambing na tayo ay malilinis. 그러나 하나님의 약속, 그리스도의 피가 우리의 모든 문제 해결해 주실 것을 믿는 믿음의 고백으로 소나 양이나 염소나 비둘기의 피를 제단에 뿌리게 하신 거예요. Kundi sa ating kapahayagan ng pananampalataya o pagsampalataya natin sa ating katubusan kay Kristo na ginagawa natin yung gawain ng paghahandog ng mga hayop na ito. 그러면 이 두 번째로요. 피제사의 중심 메시지는 뭐냐? 생명 맞바꾸기입니다. At ikalawa, ang sentrong mensahe ng pag-aalay ng dugo, ito ay buhay sa buhay. 피제사는 생명을 상징하는 동물의 피를 제단 주위에 바르고 뿌리며 쏟음으로 죄인된 우리의 생명과 맞바꾸는 의식이에요. At ang pag-aalay nga ng dugo, ito ay gawain o ritual na ginagawa kung saan yung dugo ng hayop na inihandog ay sumisimbolo sa buhay. Na ipinahid yung dugo nito, binisik o binuhos doon sa altar, kapalit ng buhay nito ay yung tayong mga makasalanan. 영원한 지옥 형벌을 선고받아 지옥 가야 할 내 생명과 그리스도의 영원한 생명을 맞바꾸는 의식이 바로 피제사예요. Yung pag-aalay ng dugo na kung saan tayong na makasalanan ay dapat mapa sa impyerno, ngunit tinubos tayo ng dugo ni Kristo. 그래서 제사를 드리는 자로 하여금요. 제사 드릴 때 이 모든 과정을 수행하며 지켜보면서 어떻게 자기의 죄가 속죄되는지 직접 그 동물을 죽이며 드려지는 과정을요. 두 눈으로 똑똑히 지켜보게 하신 거예요. Kaya nga sa pagsasagawa nito, yun ay aalalahanin mo yung mga pagkakamali o kasalanan na nagawa mo sa paghahandog at sa harapan mo mismo, makikita mo yung proseso na papatayin yung hayop at ihahandog ito. 하나님께 반역하여 원죄에 빠져 내가 나의 주인된 사람으로서요. 이 제사의 과정을 결코 종교적인 행위로 여겨서는 안 돼요. At tayo ng mga makasalanan na nag-rebelde laban sa Diyos, hindi natin dapat na ituring lang ng proseso ng paghahandog na ito, isang ritual lang o relihiyosong gawain. 왜냐, 이 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백은요, 영원한 지옥 형벌에서 내가 사면 복권 받느냐의 여부가 결정되는 아주 중요한 일이기 때문입니다. Dahil ito ay napakahalagang usapin na kilalanin natin kung tayo napatawad ba o napalaya na tayo sa walang hanggang parusa ng impyerno, ito ay usapin ng buhay o kamatayan. 구약의 이스라엘이 망한 이유는요, 하나님이 이 제사 제도를 만들어주신 이 근본 이유와 목적을 상실하고 종교적인 행위로만 지속하고 있었기 때문이었습니다. Ito rin yung dahilan bakit yung mga Israelita sa Lumang Tipan ay nabigo sila sapagkat nawala sa kanila yung orihinal na layunin o kahulugan ng mga paghahandog ng dugo. Naging parang ritual na lang ito sa kanila. 오늘 구약의 사람들 이 제사를 통해서요, 한 생명이 나 때문에 내 죄를 대신 뒤집어 쓰고 한 양이, 한 소가 이 피를 쏟으며 죽는 과정을 경험하는 거예요. At dito nga sa Lumang Tipan, mararanasan ng mga naghahandog yung sakit na mararanasan ng kanilang inihandog na tupa man yan o baka na ito ay papatayin. 죄인인 나의 죄로 인하여 대신 죽는 고통이 얼마나 큰지 보게 되는 거예요. Dito nga'y masasaksihan nila at ipapaalala sa kanila kung gaano katindi yung kasalanan nila na ang ipapataw dito ay dapat kamatayan. 그래서 제물로 쓰는 이 짐승들은요, 소나 양이나 염소, 비둘기는요, 이제 칼로 목을 이제 찔러 죽일 때 크게 비명 지르거나 발광하거나 발악하지 않아요. Makita rin natin dito kung ano man yung ihahandog nila, baka man yan, toro o kambing o
kalapati, tinatarakan lahat dito sa leeg, doon ay yung dugo dito ay ibubuhos. 그러나 이 돼지나 이런 걸 잡는 걸 보면 돼지는 잡을 때요. 온 동네 시끄럽게 이게 악을 쓰면서 죽어가요. At wala itong anumang pagpumiglas. Makikita natin kapag ang baboy ikinatay natin, talagang napakaingay at napakagulo masasaksihan natin. 그 돼지는 제물로 쓰지 않은 거예요. Hindi nila ginagamit yung baboy bilang ihahaing handog. 원래 내가 죽어 영원한 지옥에 가야 할 그 자리에 나를 대신해서 죽임당하는 그 제물을 내가 직접 도살하여 바쳤던 거예요. Ito nga ay sinasagawa na ikaw mismo masasaksihan ng dalawang matapang yung sakripisyo na maghandog ng isang buhay kapalit ng buhay mo. 여러분 그게 쉽지 않은 일입니다. Hindi ito madaling gawin. 여러분 혹시 닭이라도 한 마리 잡아봤습니까? Kaya ba nakauli na ba kayo kahit isang manok? 닭 목에 칼을 이제 찌르고 피를 내고 죽이는 게요 쉽지 않은 일이에요. Hindi ganun kadali na tatarakan mo lang sa leeg yung manok at patutuloy mo yung dugo nito. 양의 머리에 손을 얹고 내 모든 죄를 이 양에게 전가하나이다 안수를 하고 그 양의 목을 칼로 찔러 그 피를 받아 이 죽이는 이 일에 내가 이제 쓰임 받으면서요. 내 죄가 얼마나 흉악한 죄임을 아는 거예요. Sa pagsasagawa nga na ang isang tupa ay ipapataw mo yung kamay mo sa ulo nito, sabi mo pinapataw dito ang kasalanan ko, tatarakan sa leeg, at kukunin ang dugo nito, doon ay mauunawaan mo gaano katindi yung kasalanan na mayroon ka na. 그래서 Dapat kang mamatay. 그리스도께서 나를 대신하여 이렇게 죽으시고 이렇게 피를 흘리시며 죽으시는구나. 이걸요 체험하고 감사하며 오직 그리스도 안으로 들어오는 거예요. Ito ay mararanasan mo at pagpapasalamat ka kung paano si Kristo binigay niya yung buhay niya, paano siya nagbubo ng dugo. 내 죄를 대속하기 위해서 이루어지는 이 사실을요 뼈저리게 깨닫고 회개하여 부활하신 예수 그리스도를 구주로 오직 구주로 영접하여 항상 모시고 따르는 삶 속으로 이제 들어오는 거예요. At dapat dito, sa pagsasagawa nito, ay mas malalim na maunawaan mo lahat ng ginawa ng Panginoon para sa atin, magkaroon ka ng tunay na pagsisisi, at pagtanggap kay Jesucristo bilang Panginoon tagapagligtas, at sumunod ka sa Kanya bilang halimbawa. 예수 그리스도를 나의 구주로 영접했습니까? 그러면 이제는 내 옛날 삶은 죽고 영원한 생명이신 주 예수 그리스도의 사람이 되어서 이제는 새 생명, 영원한 생명을 이제 살게 된 거예요. At kung tinanggap na natin si Jesucristo bilang ating Panginoon, wala na yung dating buhay natin. Ngayon tayo ay nasa bagong buhay na ibinigay ng Panginoon Jesucristo sa atin. 이 그리스도인인 영원한 생명을 가진 그리스도인 된 우리는요. 이제는 나의 매일 이유가 없고 가난에 매일 이유가 없고 그 어떤 상황에도 매일 이유가 없어요. 오직 오늘 붙들고 천국 보좌의 망대를 내 안에 세우는 거예요. Pinataon ni Kristo, wala nang dahilan na magpatali pa tayo sa sarili natin o sa mga bagay sa sanlibutan na ito. Sa halip, panghawakan natin yung 3 days at itatag natin yung trono ng kalangitan at yung tore sa atin. 그러면서 세 번째로요. 어떤 육체에 피든지 먹지 말라. 14절에 그랬어요. At ikatlo, sa talatang 14, sinasabi dito na huwag kayong kakain ng dugo ng anumang laman. 필리핀에도 이제 이 정육점에 가보면 피를 플라스틱 비닐에 담아가지고 파는 걸 내 봤어요. Nasaksihan ko sa mga slaughterhouses, maging sa Pilipinas, pag pumunta ka doon, pinaplastic nila yung dugo ng kinatay ng hayop at ibinebenta to. 한국 사람들도 피 엄청 좋아합니다. 뭐 피 갖다 선짓국 끓여 먹고 뭐 그것도 순대 만들어 먹고 사슴 피는요 생채로 막 그 빨대 꽂아가지고 이제 피 마시고 뭐 이런 이상한 사람들이 많아요. At maging sa Korea ay
may mga tao rin na gustong-gusto ng dugo, meron silang magluluto, yung may sabaw, di kaya naman may yung sundel na tinatawag nila, o yung iba iniinom din yung dugo ng mga deer. 하나님께서는요, 14절 보세요. 모든 생물은 그 피가 생명과 일체라. 그러므로 내가 이스라엘 자손에게 이르기를 너희는 어떤 육체의 피든지 먹지 말라 하였나니 모든 육체의 생명은 그것의 피인즉 그 피를 먹는 모든 자는 끊어지리라고 하셨어요. Sabi sa talatang 14, huwag kayong kakain ng dugo ng anumang laman sapagkat ang buhay ng buong laman ay ang dugo nito. Sino mang kumain nyo na ititiwalag. 이 언약을 완성하신 그리스도 이후에도요, 기독교 유대인들 사이에서 이게 큰 이슈거리가 되었었죠. Naging malaking usapin din ito sa pagitan ng mga Hudyong Kristiyano sa panahon ng Bagong Tipan. 할례 받아야 되냐 안 받아야 되냐, 피 먹어도 되냐 먹으면 안 된다, 뭐 안식일 꼭 지켜야 되냐, 주일 지켜야 된다, 뭐 여러 가지 이제 이 선교 연지에서요 많은 이 문제거리가 터져 나왔어요. Kaya sa mga mission field, marami ring mga pagtatalo tungkol sa kailangan pa bang magpatuli o hindi na, o kailangan pa bang pwede bang kumain ng dugo o hindi, o kailangan panatilihin ba yung araw ng Sabado o Sabat o hindi. 그 여러 쟁점들을 모아서 사도행전 15장에 보면 예루살렘 총회에서 그 문제를 중심 주제로 다뤘습니다. Titignan natin sa mga gawa, Kapitulo 15, ang usapin na ito ay kanilang talagang pinag-usapan ng tindi doon sa Jerusalem Council. 그 결론은요, 뭐 할례 이런 건 뭐 이제 그 이방인들을 괴롭게 하지 말라. 할례 안 해도 된다. 그러나 우상의 제물과 피와 목매어 죽인 것과 음행은 멀리할지니라 하고 결정했어요. Doon sa Jerusalem Council, ang naging desisyon nila ay iwasan nila yung mga pagkain na inihandog sa mga Diyos-Diyosan o mga dugo o mga karne na mga namatay na hayop o dahil sa sexual na immoralidad noon. 거기에 이제 피를 먹는 것이 아주 중요한 이슈였죠. Kaya mahalagang usapin noon yung patungkol sa pagkain ng dugo. 물론 지금도 이제 예수께서 이미 율법으로 완성하셨기 때문에 더 이상 이와 같은 율법에 묶일 필요가 없고 피 먹어도 된다, 이런 신학자들도 많아요. Marami rin mga theologians sa panahon ng New Testament na ang kanilang mga argumento dahil tinupad na ni Jesus, ginampanan niya na lahat ng kautusan, hindi na natatali sa mga kautusan ang mga mananampalataya. Pwede rin kumain ng dugo. 그러나 여러분 근본을 명심하세요. Pero tandaan natin yung pinagbulan nito. 지금 과학이 아무리 발달했어도 사람은 생명체를 만들 수 없습니다. Gaano man kaunlad ang siyensya o ang agham, ang tao hindi kailanman makakalikha ng buhay o makapagbigay buhay sa isang namatay na. 죽은 파리 한 마리도 죽은 생명을 살릴 수 없습니다. Na kahit yung isang munting langaw, kung napatay ito, hindi na ito mabubuhay pang muli. 그 말은 모든 생명의 주님은 오직 하나님이십니다. Ibig sabihin, pinagbumulan ng buhay ay ang Panginoon, ang Diyos mismo. 그러면 하나님이 왜 피를 먹지 말라 하셨을까? Bakit kaya sinabi ni Diyos, huwag kumain ng dugo? 그나마 육식을 허용하신 내용 중에 제물로 소나 양과 염소, 비둘기의 피는 제단에 왜 뿌리라고 그러셨습니까? Bakit yung mga inihahandog katulad ng baka, tupa, kambing, o mga kalapati ay kailangang ibuhos ang dugo doon sa altar? 그게 피도 그렇지만 이제 기름도 전부 불태워 올리라고 그랬어요. Di lamang ang dugo, maging ang taba ng hayop ay susunugin din doon sa altar. 근데 현대 과학이 밝혔습니다. 그 피를 우리가 마시면 결코 좋지 않다. At ayon din sa siyensya, sinasabi ngayon na ang pag-inom ng dugo ay hindi maganda sa katawan. 그 기름 우선 먹으면 고소한 것 같으나 먹어서 몸 건강에 결코 좋지 않다. At ganoon din kapag tayo na sobrang sa taba din ay hindi rin ito maganda sa ating kalusugan. 생명의 주님께서 우리를 구하시기 위해서 성육신하여 오셔서 십자가에 못 박혀 죽으심으로 모든
피와 물을 쏟아주시고 단번에 영원히 우리를 대속하셨어요. At ang Panginoon ng buhay para iligtas tayo, nagkatawang tao siya, napako, nagbubo ng dugo at ng tubig, at minsanan para sa lahat, para sa ating katubusan. 이 예수께서는 이제 믿는 우리에게요. 이는 성만찬을 이제 제정해 주시면서 이는 너희를 위하여 흘리는 나의 피니 곧 언약의 피니라 너희가 다 이것을 마시라고 하셨죠. Ganun din masasabi ng Panginoon sa aklat ng Marcos na itong aking dugo ng tipan na nabubuhos para sa marami. Tungkol to sa Lord's Supper. 물론 포도즙을 가리켜 당신의 피라고 하시며 마시라고 하신 거예요. Mapatungkol ito sa dugo niya na sinisimbolo ngayon ng alak na ubas. 이제 예수 그리스도의 피에 우리가 동참하며 그리스도의 피가 우리 안에 이렇게 돌면서 그리스도의 사람이 되어 이제 영생을 우리는 얻었어요. Nasasabi sa pakikiisa natin sa Lord's Supper na ito ay dumadaloy sa atin ang dugo ng Panginoon Kristo. May buhay na walang hanggan na tayo. 그러나 하나님의 말씀 속에요. 우리가 창조 원리를 이제 그리스도 안에서 이렇게 회복하는 이런 이 말씀도 오늘 본문에서 받을 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa tumanggap nga tayo ng kasagutan dito mula sa bersikulang ating binasa. 어떤 육체의 피든지 먹지 않는 게 좋습니다. At anumang dugo ng anumang may buhay o laman, mas mainam na huwag kumain o uminom nito. 본래 하나님께서 육식은 소나 양이나 염소, 비둘기류를 먹을 수 있도록 하셨지. 그것도 이 성전 제단에서 이 양 잡는 곳에서 도살하도록 하셨어요. Niyaman ng Diyos na yung katulad ng mga baka, tupa o mga kambing na ito ay makain yung laman nila, ngunit ito yung mga inihahandog din doon sa altar. 혹시 사냥에서 야외에서 짐승을 잡아 이제 죽여 먹더라도 그 피를 땅에 쏟고 흙으로 묻도록 하셨어요. Sabi nga nun na kung sa labas man ng tabernakulo sila ay magkakatay, ibubuhos dapat itatapon nila yung dugo nito at ililibing sa lupa. 왜 그렇습니까? Bakit? 모든 육체, 모든 생물의 짐승의 이 생명은 피에 있다고 말씀하셨어요. Nasasabi ang buhay ng lahat ng laman ay nandun nga sa dugo. 그 생명을 주고 거두가고 하는 건 하나님의 절대 주권이에요. At ito ay nasa Panginoon na magbigay ng buhay, kumuha ng buhay. 모든 만물이 특별히 나까지도 하나님의 것이에요. Maging tayo ay pag-aari ng Diyos. 근데 우리가 이 짐승의 피를 마신다. 이건요. 하나님의 생명의 주관자이신 하나님을 무시하는 행동이 될 수가 있는 거예요. Na maaari sa panunod kung sila iinom o kakain ng dugo, ito hindi pagkilala sa Panginoon ng buhay. 그래서 소나 양이나 염소, 이 비둘기류를 제외하고는요. 가능하면 육식은 안 하는 게 좋아요. Kaya maliban na lamang sa baka, sa tupa o sa kambing, kalapati, ay huwag tayong kumain ng ibang karne. 여러분 필요 없는 말이 될 수도 있겠으나 돼지고기 필리핀 사람도 많이 좋아하지요. Diba, sa mga Pilipino, mahilig sila sa karneng baboy. 여러분 돼지고기 먹으면 우선 이제 자주 먹다 보니까 맛은 있어요. Kapag madalas ka kumakain ito, maging masarap siya. 그러나 그 돼지고기 1kg를 만들기 위해서 옥수수나 다른 이 곡물요, 뭐 10kg, 20kg 이상을 먹여야 돼요. Pero para makabuo ng karne na may 1 kilo, karneng baboy, kailangan ng mga 20 kilo na mga mais o iba pang ipapakain mo. 그럼 그 옥수수 한 몇백 g이 없어가지고 굶어 죽는 사람이 지금 많아요. At kaya sa napakaraming kilo na yon ng mais, ay maraming nagugutom. 내가 돼지고기 1kg를 안 먹고 그걸 곡물로 주변에 나눌 수 있다면요. 세상에는 굶어 죽는 사람 없어요. At kung sa halip na kapalit ng 1 kilong karne na iyon ay 20 kilo ng mais na ipamamahagi ay walang magugutom.
그래 오늘날 의학자들이 분명하게 말해요. 가능하면 육식하지 마세요. 채식하세요. Yan, may mga doktor din nagsasabi, mas mainam na iwasan na lang ang pagkain ng karne sa halip mga gulay na lang. 그래요. 저는 그래서 요즘 파리나 모기도 함부로 죽이지 않습니다. Kaya ngayon ay hindi, sisikap ko rin na huwag na pumatay ng langaw o ng lamok. 그것도 하나님이 주신 생명이기 때문에. Ito rin ay mga buhay na binigay ng Diyos. 왜 자꾸 들어와서 물면 어떻게 해야 됩니까? Paano kung lagi kang kinakagat ng mga to? 모기장 잘 치고 창문에도 스크린 잘 치고 못 들어오도록 원천적으로 막고 사세요. Lagyan mo na lang ng screen yung mga bintana mo o gumamit ka ng kulambo para hindi makapasok. 근데 괜히 방 안에 모기 많이 들어오는 걸 그걸 바이건 같은 거 뿌려서 다 죽이거나 이거 별로 좋지 않아요. Hindi rin maganda yung paggamit ng mga ini-spray katulad ng Baygon para patayin yung mga lamok. 전국의 모택동이요. 요 파리, 모기, 쥐, 참새 요 네 개를 전멸시키라고 온 국민에게 명령했어요. Doon sa China rin, iniutos nila na puksain nga para mawala itong mga tinatawag nilang peste, yung mga lamok, yung mga daga, at yung iba pa, mga langaw. 특별히 이 참새가 이 벼 이삭을 많이 까먹고 그러기 때문에요. 참새 다 죽이라고 명령했어요. Inutos din nila noon na maging yung maya, na ibon ay 그때로 patayin 어떤 din 일이 ito. 발생한 줄 아십니까? Kumakain ito ng mga tanim. Anong mangyayari kung gayon? 그래 어마어마한 참새들이 잡혀오고 많이 잡은 사람은 이제 이 상도 주고 그랬어요. At maraming napatay noon ng mga ipon. 근데 dahil sa- 풍년이 들었습니까? 그 결과 Pero ngayon, dumating ngayon yung dagutom dahil doon. 참새가 먹어치우는요 메뚜기 이런 거요 얼마나 번성했는지 메뚜기 재앙이 와가지고 뭐 그냥 이 굶어 죽는 사람이 그게 많았어요. Nagkaroon ng matinding tagutom dahil nawala na yung mga ibon. Dumami naman lalo yung mga palang o di kaya yung mga paratipaklong na sumira sa tanim. 아담의 범죄 이후 창조 질서가 깨지고 고통 속에 빠진 건 사실이에요. Kaya nga pagkatapos ng pagkakasala ni Adan, totoo yung nangyari na sinumpa maging yung mga kalupaan, yung mga tanim. 그러나 생명의 주인 되신 하나님이 어찌됐건 주관하시며 구원사역을 이루어 가시기 때문에 우리는 그 생명의 주인 되신 하나님을 존중해야 돼요. At ang Diyos na siyang pinagmulan ng buhay, na siyang nagliligtas sa atin, ay dapat nakilalanin natin. 그래서 저도 사모님에게요. 가능하면 육식하지 맙시다. 가능하면 길거리 걸어가면서 개미라도 보이면 발로 밟지 맙시다. 그러고 살아요. Suggestion ko rin sa aking asawa na sikapin natin, huwag din tayong masyadong kakain na ng karne, o kahit may langgaman dyan, huwag nating patayin. 그리스도 온양 믿지 않는 절에 있는 중들도요. 이 작은 벌레 한 마리도 죽이는 걸 크게 죄로 여기고 삽니다. At yung mga hindi naniniwala sa tipan ng Diyos, kahit na yung mumunti dyan na papatayin mo, ay malaking dulot sa iyo. 그래서 나 자유 kasalanan. 얻었네, 너 자유 얻었네 하면서 아무거나 죽이고 막 처먹고 그러는 게요. 하나님을 무시하는 행위가 될 수 있다는 사실을 우리가 오늘 본문 말씀을 통해서 명심할 수 있게 되길 바랍니다. Ay maunawaan natin dito na yung ating nabis na pag-abuso sa kalayaan na meron tayo o sa simpleng pagpatay natin sa mga bagay na ito ay hindi natin pagkilala sa Diyos ng buhay. 어찌됐건 오늘의 결론, 주께서는 단번에 영원한 피제사를 완성하셨어요. Sa ating konklusyon, ang Diyos ang siyang nagbigay minsanan para sa lahat ng walang hanggang sakripisyo. 하나님이 직접 그리스도로 성육신하여 오셔서 십자가에 못 박혀 대속 죽음을 죽으시며 흘리신 보혈은요, 믿는 우리의 모든 죄를 대속하신 것입니다. Si Kristo ay ganap na nagkatawang tao bilang ating tagapagligtas, napako sa krus, nagbubuo ng dugo at nagbigay sa atin ng minsanan na sakripisyo para sa lahat ng ating mga kasalanan. 그 주님이 부활하사 우리의 구주가 되셔서 성만찬을 제정해 주셨는데요.
주님과 한 몸 되는 삶을 살게 하신 거예요. Pagkatapos ng muling pagkabuhay, tinatag niya ang pagsasagawa ng Lord's Supper upang ang mga mananampalataya makaisa sa Kanya. 믿는 우리로 하여금 그리스도의 피에 참여하고 그리스도의 보혈이 내 피로 몸에 돌고 그리스도의 몸을 이렇게 내가 먹어 이제는 내가 그리스도의 한 지체 영원한 생명을 얻은 거예요. At sa pagkiisa natin sa dugo ni Kristo, sa pag-inom natin sa Lord's Supper, ay makikita natin na kapag-isang katawan na tayo sa Kanya at tumanggap tayo ng walang hanggang buhay. 이처럼 주님의 크신 은혜와 사랑으로 구원함을 얻은 우리가 이제 예수님의 그 찢기신 몸을 먹고 흘리신 피를 마심으로 그리스도와 한 몸 되는 것을 이제 누리며 고백하라는 거예요. At sa pakikisa nga natin sa gawain na ito, tayo na naligtas, ay andun yung ating pagpasok sa dakilang biyaya at pag-ibig ng Diyos na tumawag sa atin upang makipag-isa tayo sa katawan ng Panginoon Kristo at sa kanyang nabuhos na dugo. 이처럼 하나님께서는요, 하늘의 밀이 땅에 떨어져 죽음으로 많은 열매를 맺는 이 축복의 길을 우리에게 맡기신 전도 사역을 통해서 열어주신 거예요. Ito ay daan ng pagpapalang binuksan sa atin sa gawain ng pagmimission kung saan yung isang butil na nahulog ay tutubo ito doon sa lupa patapos itong mamatay at magkakaroon ng maraming bunga. 모든 생명체의 피는 생명을 의미합니다. Ito yung mga pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Ang dugo, sinisimbolo nito ang buhay. 그러나 예수님의 피는 영생을 의미해요. Ngunit ang dugo ni Jesus, sinisimbolo ang buhay na walang hanggan. 그럼 예수님의 살과 피를 먹고 한 몸 된 우리는요, 이제 참된 믿음으로 예수께서 우리를 위해 몸을 찢으시고 피 흘려 주신 것을 믿고 감사하며 주님으로 모신 거예요. Kaya may pasasalamat at pagtanggap sa Panginoon, tayo kumakain ng laman at umiinom ng dugo ng Panginoon Kristo na may pananampalataya sa kanyang buhay na ibinigay para sa ating kaligtasan. 그러면서 믿음으로 예수님의 살과 피를 먹고 마시며 한 몸 되는 거, 이게 이제 영생을 얻고 누리는 것이 되는 것이죠. Sa pagkain at pag-inom natin ng may pananampalataya, ito ay nagdudulot ng pakikipag-isa sa Panginoon at nagdudulot sa atin ng buhay na walang hanggan. 요한복음 6장 54절에요. 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리라고 말씀하셨어요. Sa Juan 6:54, sinasabi, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. 그래서 성찬식 할 때 절대로 잊지 말아야 할 사실은요. 예수님의 보혈은 우리를 영원한 생명으로, 영생으로, 부활의 영광으로 인도하신다는 사실입니다. At pakatandaan natin sa pakikipag-isa natin katulad sa Panginoon Kristo sa huling araw, tayo nga ay bibigyan ng buhay na walang hanggan at maluwalhating muling pagkabuhay. 자, 말씀을 마칩니다. 성경의 기본 원리는 나 중심에 빠진 인간을 하나님 중심의 사람으로 바꿔주시는 거예요. At ang pinakahuling bahagi, ang pinakapangunahing prinsipyo ng Biblia ay baguhin yung makasariling tao tungo sa pagiging nakasentro sa Diyos. 하나님께서 세상의 중심에 계신다는 이 진리 속에서요. 하나님을 의지하며 살아가야 그 사람은 안식과 행복을 누리게 되는 거예요. Ang isang tao ay makakahanap lang ng tunay na kasiyahan at kapahingahan sa kanyang pagtitiwala sa Diyos at pamumuhay sa katotohanan na nakasentro sa Kanya. 오늘 본문 말씀을 통해서 하나님께서는 모든 생명의 근원인 피에 대한 규례를 우리에게 말씀하시며 하나님 중심적인 가치관을 직접 각인시켜주고 계세요. At dito nga sa mensahe natin na sinasabi sa atin na ang mga sistema na nakasentro sa Diyos ay mga regulasyon tungkol sa dugo na siyang pinakapinagbumulan ng buhay. 모든 생물은 그 피가 생명과 일체이다. 그러므로 어떤 육체의 피든지 먹지 말라 말씀하셨어요. Sinabi rin dito dahil ang buhay ng bawat nilalang ay nasa dugo, kung kaya huwag kumain ng anumang dugo mula sa mga nilikha. 이 피를 먹지 않는다는 것은요, 이 목숨, 생명을 주신 분이 하나님이심을 인정하는 거예요. Ang hindi pagkain ng dugo ay pagkilala na ang Diyos ang nagbibigay ng buhay. 이 피를 먹지 않는다는 것은 생명을 존중히 여기는 근본을 지키는 것입니다. Ang hindi pagkain ng dugo ay pag-iingat sa pundasyon o pagrespeto sa buhay. 그러면서
영생을 주시는 그리스도의 피가 내 안에 흐르게 하라는 거예요. Sa gayon din, ito'y ating hinahayaan ng dugo ni Kristo, nagbibigay ng buhay na walang hanggan, ay dumaloy sa atin. 주님께서 열어주신 구원의 길이요 영생의 길에 들어서게 하심을 항상 감사하며 누리시기를 바랍니다. Lagi kayong magpasalamat at maranasan niyo ang daan ng kaligtasan, buhay na walang hanggan na binuksan ng Panginoon sa atin. 그러면 내게 맡겨주신 전도 대상자들을요 그 이름을 부르며 계속 기도하며 이제 만나고 이제 섬겨드리면서 그들을 축복의 길로 인도하는 일에 귀히 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na ipanalangin natin yung mga nais nating ebanghelyohan at mahalagang gamitin tayo na maglingkod sa kanila at akayin sila sa daan ng pagpapala. 기도하십시다. Manalangin tayo. 생명의 근원인 피에 관한 규례를 오늘 다시 한번 새롭게 가르쳐 주심을 감사합니다. Panginoon, salamat po na panibagong tinuro niyo sa amin ang mga regulasyon patungkol sa dugo. 이제 저희는 주 예수 그리스도의 피를 받아 영원한 생명을 얻게 하심을 감사합니다. Salamat po na sa aming pagtanggap sa dugo ng Panginoon Kristo, nagkaroon kami ng buhay na walang hanggan. 모든 만물을 창조하신 하나님의 절대 주권을 잊지 않고 감사하며 누릴 수 있게 하옵소서. Nawa ay magpasalamat kami at maranasan namin ang Panginoon na siya yung pinaka-pinagbumulan ng buhay. 그를 위해서는 모든 생명의 주인이신 주님을 인정하며 감사하며 피는 절대 먹지 마라 말씀하신 주님의 말씀을 깊이 묵상하며 새기게 하옵소서. Nawa tunay na kilalanin po namin at pasalamatan ang Panginoon na pinagbumulan ng buhay, na aming bulaying mas malalim pa yung iniutos mo na huwag kumain ng dugo. 우리 주변의 모든 사람들이 이 인생의 육신의 목숨을 살고 있는 기간 동안에 그리스도 예수님에 대한 소개를 받고 저들을 구원의 길로 인도하는 일에 저희들이 쓰임받을 수 있게 하옵소서. Sa aming natitirang buhay, gamitin niyo po kami na gabayan yung mga tao sa paligid namin sa daan ng pagkakilala kay Kristo sa kaligtasan. 이를 위해 지구를 운행하시는 하나님께서 이를 위해 쓰임받기 원하는 저희들의 모든 필요를 공급해 주실 줄로 믿습니다. At naniniwala kami kayo na nagdenais ng gawain ng pagliligtas na ito, magsusupply ng lahat ng aming mga pangangailangan. 세상 그 어떤 것에도 매이거나 속지 않게 하시고 오직 그리스도 붙들고 사모를 안에서 승리하게 하옵소서. Hindi kami matali o madayan na anumang bagay sa mundo, sa halip magtagumpay kami sa paghawak sa 3 days. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.